Welcome to my channel. Enjoy watching. Sunod, bago mag-Pasko sa December 25. Pero, ano ang kaibahan? Ang Misa de Gallio, pag sinabing Misa, Gallio ay mga, ano kayo sabihin ko, yung mga manok? Mga lalo. Yan. Misa de Gallio, Misa kapag nagtuturaok na ang mga lalo. Kasi noong unang panahon, ang misa ay ginagawa ang alas 4 ng hapon. Normally, ang mga umaatin ito ay mga parasira, kasi parauma. So, bago po kasi na magduman sa umahan, amayin pa ganyan, ay mga umpis natin tingting. Alas 4 pa lang, maranta na yun, alas 3. Tayaw na naman sa umahan na sinsa agad. Hindi kaya, minsan una pa sila magturaok kasi sa mga manok. So yan, kaya Misa de Gallio at tawag, ginagawa tuwing madaling araw, kung sa anong unang panahon ang mamanok ay tumuturaok ng mga alas 4. Ngayon, alas 9, tumuturaok pa. Lost na rin yung manok dahil sa climate change, hindi alam kung madaling araw pa o gabi. Yan, Misa de Gallio. Ano naman yung simbang gabi? Yan. Nagsimula po yan noong martial law. Diba noon? Martial law babies, nasaan? O martial law ladies na ano. Kaya martial law beauties. Yan. Laging gabi kasi may curfew noong panahon. Ang curfew, ano oras ang curfew? 10 hanggang 4 a.m. At saka alas 4 ang misa. Bago mag-misa, naglalakaran niya, di alas 3. O huhulihin sila. At pag sila ay nahuli, ano pinapagawa sa inyo noon? Kaya punta sa barak, papatanimin yata. So ayaw nila, kaya ang ginawa nila, gabi ginawa. O, kaya nangyari, alas 9 ng gabi, katapos ng alas 10, nakauwi na sila. Kaya yun tinawag, simula noon, simbang gabi. Kasi gabi. At may isa pang tawag na Aguinaldo Masses. Misa, Aguinaldo. Ano naman yun? Kasi itong siyam na araw na itong ating ginagawa actually, ay paghahanda para sa pagdating ni Jesus. Kung baga naganda na tayo ng first Sunday of Advent, pero ngayon mas malapit na paghahanda. Para saan? Sa pagdating ni Kristo, at kung bakit tayo naghahanda, para sa ating pagpapasalamat sa pagsilang ng ating sanggol na si Jesus, na siyang magliligtas sa ating lahat. Tatagaran mo ka lang. So siyang na kita magsisimba bilang balos sa balaong na inakot niya na iyo at pagkamundag ng satuyang kauragnan na si Kristo na nagtukdok sa satuya o paano mabuon. Na iyo man yan ang pagkamuot na gagamitin ta, magagamit ta para kita makaligtas tigting sa kinaban. Naisip na kita ni Kristo na siya magadan duman sa krus, 50%, at si another 50% bigla na pigunan ta ngunya. As niyo yan, magigibot tayo yan, mahahaban iyan, kung kita namuhuon na tayo. Kaya ini, nagpapasalamat kita na ikaw Diyos na nagtukdo sa tuya kung paano tunay na mabuon. Hindi lang basta-basta nila puro. Hindi lang basta si DJ Chacha, si Papa Dan. Si Jesus Christ na nagtukdo kung paano kita mabuon. Ang sipin niya sa tuwing Ebanghelyo, natamong tiyato, ang kabulungan ng Diyos nahahayag ng makanos sa paagikan mga gibong ni Kristo. O, Advento, ay ng Domingo, sinabi ang itagapos, umang antaw. Kasi ng pagawad ni Kristo, dapat siyempre, bisita tapat.
Dapat maliligo na sa tuyang pagkatao dahil lamang ang harong ito ang mga dekorasyon. Ano? Dapat ang sa tuyang pagkatao, sa tuyang puso, dapat maliligo. So sana ang gabos, nakapag-umpisal na, ano po, kung iba, alas 4 ng hapon sa Sabado, iba na naman pag-umpisal naman sa parokya o perina ka mo doon. Si mga naiba, ano po. Pero si mga iyo na nagkapag-andar na kan harong, kasi ka sa inyong puso, na nakapaglilit na, kasi ang mga puso sa mga kasalan na ginibo, nadagos lang, ano po, dahil na mag-ibig yung mga kasalan sa ito na makaabot si Jesus sa 25, sa iya ang kapangalakan. Kasi niliwan, habang matang kita naghahanap sa iya, kasi sabi ko nga ni Panagos ito magiban ng karahayan, ini bilang regalo man sa pagtubod na sa tuyang inako. Ang tao na nagtutubod dapat nahihiling sa kibo. At ilang pwede na iyo nagtutubod kita na napangaki si Kristo na siya nagtubod sa tuya, na siya namubod sa tuya. Dapat iyang pagtubod na hindi ko katakot na mga kibo, marahay na kibo. Kasi matukita nagbibilang ko sa rukang tao, ikadawang tao, third day, fourth day, magayon man, magkaroon. Ano mangyayari siguro? Ang magayon ang ibuhon ko sa araw tao na iyan. Ano si mga marahay ng ibo na pwede kong puunan sa siyam na aldaw na iyan? Sa iba pong misa ko sinabi ko, kung January 1 sa school, nagpapag-ibon ng mga New Year's resolution, ano bang ito na yan? O kita, mga Katolik ibon yan, mag-ibon na kita. Kaya magayon ang dito, hindi mga aldaw na iyan, masunod, magkaroon ano si mga magayon ng bagay na pupunan ko bilang regalo kay Kristo. Maan na busy na kamo. Nagigiba ni mga wish list. Sa ilan na Christmas party. Ano, gusto cellphone, anak ko photo album. Gusto Starbucks, tumbler, anak kuha. Tumbler ng Dunkin' Donuts. Gusto, may tatak na bago ang nakuha. Galing sa UK. Taba, naging busy kita, nakahanap. Natatanong sa ito yung mga magurang, gusto ko ang kani, gusto ko ang kani. Si mga nanay lang naglalako. Yung mga si bibi ko, yung mga tao mga sa kuya ng araw kani. Pero ang magayon ng hapon, ano ba daw ang inaandam ka para sa pag-abot ng kaguragan? Ano ang iririgalo ta sa kaguragnan? Yung mga yun, may gawa kitang tinipo na kwarta para sa Noche Buena. Ano po? Lang kita, ipagawa ng mga handa, spaghetti, chicharon bulaklak, prutas, apple na pula, maging parang big brew coffee, ice milk coffee, iced tea, milk tea, mga kabataan. Jollibee o order kayo, baka, pansit. Pero ang magayon na handa, mga pamilyang peripon sa mesa na nag-uukwa. Ano na uukwa? Nag-uukwa sa nambang sako. Dahil yung man yan ang mensahe sa tuyang pagkaataman ang lamesa ni pagkakamot. Ang pamilya na enotanamot duman sa Bethlehem at si Kristo pinangaki ni Maria kay Panan si San Jose. Kasi mga yun, mabalik kita duman sa Bethlehem, ipapahiling na tayo mga kay Puhan, mga garbo. Tapos mabalik kita sa Belen. Makikita ang Belen. Yung palagi ko hinahanap, Belen muna. Kasi pinapakita sa atin ang Belen kung gaano kasimple ang unang mag-anak. Nasa sabsaban, may mga isa sa rin na din yung kwarto. Pero maong ba? Kasi laging nabulang bagay yan sa satuyang kinapa. From simplicity to greatness. Kaya si mga aki na pag nag-iisip-isip ka may ihanda, ay din na ka mo mag-expect ang inod ka ni mag-anak mo, ibang gani handa. Ang mas magayon, oo, ang pamilya
asin nag-uog ba na teripon sinta. Kasi ngayuman niya na sa tuyan na walang pagpapasalamat na dawa ng COVID after a year, buhay parang kita. Asin nakakapag-celebrate pa kita ng Christmas na ininawin niya na taon, taon na we can do everything that we want. Ano? So hindi ko man sinasabi na dahil na maghanda, dahil na magtibukawa ng mga anong bagay-bagay, pero mas bagay na mapong kita sa pagiging simple sana. Asin ang Pasko na ini, dahil ang pag-andaman ng mga material na bagay, kundi ang sa tuyaman ng mga espiritual na pagkabuhay. Ano po? Asin magayon man, bumalik kita duman sa Saban, sa Belen. Ano po? At si Jesus ipinamagi duman sa Saban. Alam niyo po ang Saban? Bahugan. At pag sinabing bahugan, doon kumakain ang mga hayop. Pero nung inilaan duman si Kristo, mas napagayon ang meaning kan bahugan. Nakita ang mga tao, dahil ang mga hayop ha. O baka iba nakakalimot ang inyong hayop. Tao po kita na maranig kay Jesus, para kita pala mag-nourish. Para pala magkalubo, magdakuna, maglago ang sa tuyang buhay. Tupod na maayo kitang source na sa tuyang kusog, na sa tuyang sadiri pagkatao, kundi si Kristo sa nananakunag duman sa bahugan. Jesus was born and His birth was meant to nourish, to give life, and to refresh. Kaya doon magmumula yung sinasabi nating seasons of giving. Kaya dahil lang pala tayo maghahanda para sa ating pamilya at yung kaligayahan nating pamilya ay hindi lang dapat nasa ating sarili. Dapat yung pala ay inihiras, isinishare, ipinapanangibog, ipinapangalandakan sa Tagalog, ipinangangalan. Kaya uso ang pagbibigay ng regalo. So doon pala yung nagsimula. Kasi si Kristo mismo ibinigay ang sarili para sa lahat ng tao. Kaya maganda na ito rin yung ating gawin ngayong Pasko. Inuwaon man ano po, na kailangan kita mag-enjoy sa sarili ta, kundi makapagtauhan kita ng kagaya-gayahan sa ibang tao. At mas magayon, ano po, para mas maging Kristiyano, itong sa tuyang kaiwal. Yan, sige. I'll challenge you. Give a gift to your enemy. Give a gift to those you do not know. Give a gift to those who does not belong to any of your group. Si mga tao naligawan naman ginawa, si mga harayoon, asin garumayo ng Pasko, asin Diyos sa inyong buhay. Nangani, ano po, mairas na ang magayon na mensahe ng Pasko. Na uya ang kagurangan sa to. Tapos kita-kita lang, ang kalaban niya, matip naman niya. Pero paano si mga ibang tao na dahil araw na sila nakikip na kamatip ang kamasmuhan, kasanda, mayo. O, iba nga, dahil nakikip-sindi, yan iba. So, Kunyan daw, pinunanta, masin pupunan na pagpapasalamat. Kasi patapos po kita magpasalamat sa Koranan sa maabot na siya na daw. Ano po, maghingo kita na matapos ini, kasi matugtungan dahil namang sa edo, tapano-pano, iba na nga sa luwas. Ano po, pero mas magayon na kada misa, nakatuon ka ng gana sa tuyang disposisyon, sa misa, ano, sa simba, o dawa, gabi, madaling araw. Misa, basta ang umpisa. Ano, bahala na ka po sa misa, mag-retake ka mo, okay lang. Ano, kung sa misa, magsasakripisyo ka mo, mas okay. Basta ang mahalaga, nag-aanap kita para sa kapaskuhan, na namumay kita sa kaburangan, asin sa misa, kung saan na i-encounter o nakakasalawat na we see and encounter Jesus Christ in this Eucharistic celebration. Kasi bahid mas maugma na kaibahan ta sa tuyang kaburangan.
ito po ang tapos sa pag